Hello mga kuwigel! So mayroon po tayong umukbang na Jollibee Overload. So mayroon po tayong Jollibee Chicken Joy, yan, spaghetti, palabok, yum burger, buko pie, Sunday Graham, yan, so french fries, may burger steak po tayo, may coke, tsaka gravy, ayan. So, bago po tayo magsimula, pinayin mo po tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain ng binigyan po sa amin at sana po magpagaling po lahat may sakit. Amen. So, hugas po tayo ng kamay at mukbang na po tayo. So, tangin muna ito. Ayan. Okay. Ayan. Wow. Gravy. Nasubo po. Gaan po. Wow. Spaghetti. Sarap ng spaghetti. Kain po.
Sarap. Crispy. Oh. Palabok. Bango. Kalamansi. Okay lang may buto. Kain po. Labok. Sarap. Look. Sarap. Ubus. Kasi masarap. Sarap. Wow. Burger stick.
Sarap. Grabe. Start pa natin to. Sarap pa ng gravy. Ay, graham pala po. Sa may mango. Basic. Maya po. Ito muna. Ito naman. Buko pie. Ay, peach mango pie pala. Nakalagay. Wow. Ang ganda. Mm.